today's video, ayan, another mukbang videos na naman po tayo. And for today's mukbang videos, guys, magmumukbang ulit ako ng sisig. Pero this time, meron akong crunchy sisig. Ayan, meron akong crunchy sisig. Ayaw mag-focus. At of course, meron akong Sizzling Sisig. I-insert ko na lang yung video habang nagsisisling siya kasi ngayon, nandito na ako sa aircon and hindi ako agad-agad nakapagmukbang. Ayan, hindi na siya nag-sizzling. So, biyanan ko ulit na nagluto nito. So, bali part ko na ito ng sisig kasi meron na kaming nagawa or na mukbang ng mister ko nung nandito pa siya ng sisig. Alam ko, tinernuhan namin yun ng tokwat baboy. So, ngayon, ito, meron akong crunchy sisig and of course, meron akong sizzling sisig. So, let's start. Let's eat na, guys. Kasi gutom na ako. Hindi na ako makapaghintay. O nga pala, meron akong sausawan dito na toyo mansi. So, ayan, meron akong rice dito. Let's start. Unahin ko na muna siguro tong crunchy sisig. Ayan, lagyan na natin dito. Ayan, medyo spicy ito. Sabi sa akin ng biyanan ko. Kunin ko lang yung sausawan. Ayan. So, magkakamay lang ako ulit, guys. Malinis na yung kamay ko. Let's eat! Crunchy nga. So, version to, no? Yung last na minukbang namin, nakasama kay mister ko, version na mister ko yun kasi siya yung nagluto. So, ito, version ng biyanan ko. Manamis-namis tong crunchy sisig, no? Of course, lettuce, guys. Buti natin sa usawan ko, hindi siya wala siyang anghang kasi spicy. And sobrang gusto ko sa sisig talaga yung manamis-namis. Sharp. With lettuce. So, ayan, natikman ko na tong crunchy sisig. Dito na tayo sa sizzling sisig. Yan. Haluin muna natin para yung itlog. Kuha natin. So, yan. Guys, samahan nyo akong kumain. And of course, kapag sa Pampanga, best din talaga yung sisig nila. Best sisig din siniserve nila dito. Nakatikim na ako sa iba't ibang restaurant na nagsiserve ng mga sisig and talaga namang masasarap. Sarap. Ito, hindi siya masyadong matamis pero nalalasahan ko talaga yung butter. Ang sarap niya. Malinamnam talaga to, malalasahan mo.
Lagyan natin yung konting soy sauce. Actually, determinuhan ko dapat yung sisig na to. Dapat isang sisig lang to. Either sizzling or crunchy sisig ng lechon kawali. Kaso lang naalala ko na may mga ilang videos na pala ako doon na halos may mga pritong baboy fried liver ako. So naisip ng biyanan ko, why not isang sizzling sisig, parehong sisig. Kaya nga part to. Sizzling sisig at saka yung crunchy sisig. Sa mga restaurant, diba sinaserve naman yan eh. May mga nagsaserve ng sizzling sisig, may mga nagsaserve ng crunchy sisig. So mamaya after ko kumain, masabihin ko sa inyo kung ano ba yung mas bet ko. So inom akong tubig kasi medyo spicy. So balikan natin to. Yan. And of course, lettuce. So, din yung yung sausawan talaga. Toyo kalamansi. Medyo madilim-dilim na kaya kung mapapansin nyo hindi masyado nag-against the light yung video ko kasi madalas naman film ako bandang 11 or 12 yun kasing available time ng biyanan ko. So ngayon medyo hapon or na late ako ng film kaya hindi masyadong against the light ang aking video. Wala kasi akong ibang ma-filman guys kasi maliit lang naman itong space dito and maingay kasi sa labas, tapos mainit pa. So, baka mamaya hindi ako makapag-focus sa pag-film. Unlike dito sa room, kahit medyo maliit, kahit pa paano malamig, hindi ka talaga pagpapawisan and tahimik. Yun talaga yung, yung gusto ko, tahimik. Yung malaki, medyo maririnig. May mga maririnig man kayo dyan ako nag-rhymes yung aking anak, si Hailey. Very, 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 very light lang naman yan. So, ayan, kumuha na pala ako dito sa Sizzling Sisig ulit. Pang finale. Ayan, kung makikita nyo, konting-konti na lang yung rice ko. So, ubusin ko na to guys. Bawal magsayang ng rice. So, ito, kung hindi ko man ito maubos guys, don't you worry kasi maraming sasalo niyan. Marami kami dito sa bahay. And, pwede pang inti niyan for tomorrow. So, ayan. Sa mga nagko-comment po na, ang dami kong minumukbang and yet hindi ko nauubos. Or nasayang, hindi po yan sayang, inuulit ko ng paulit-ulit, hindi po yan nasasayang kasi marami po kami dito sa bahay, marami po kaming kumakain. Ayan. Nararamdaman ko yung busog guys, pagkabusog. So, abusin ko na lang itong nasa plate. So, ayan guys. Ubus ko na yung kanin ko. Ayan. Ang dami ko din makain And in fairness, ako lang mag-isa. Pero, tignan nyo naman ang nabawas sa Sizzling Sisig. Ganon din naman sa sa crunchy sisig guys. Ayan. So, busog na ako guys. Ganon lang kasimple. Ganon lang kadali ang ating mukbang guys. So guys, inuulit ko po sa mga gustong mag-request, may mga request na mukbang videos, gusto niyo pang makita sa channel namin na kinakain ko or kinakain ni Hailey, just feel free to comment dyan and
Sa mga gusto magpa-shoutout, of course, mag-comment lang po kayo down below. So, ma-shoutout po kayo namin sa next mukbang videos namin. Maraming salamat po sa panonood. And please pa-click tong video kung nagustuhan nyo. And please don't forget to subscribe to our channel. See you in my next video. Bye!